Bro, mag-day dive na naman kami. Kasama ko si Master Danny. Dalawa muna kami, tapos si Kuya Ato na sa bye-bye magabang. Ito na yung mga gamit namin, ready na. Ayan. So, biyahe muna kami papunta dun sa bye-bye. Pero hindi ready na ako. Mga pana. Gamit ko yung Terminator. Mahabang Terminator. Danig tsaka si Kuya. Sana. Tatlo muna kami ngayon mag-dive. Medyo gumanda na yung panahon eh. Tapos wala nang bagyo. Nakalis na. Let's go mga kaspero. Dami mga bangka kaspero. Okay na yung activities. Dami na mga nag-island hopping, boating, ganyan, may mga parasail na. Nagano? Boleh datang ke sini nawat sini bay. Pero dito sa may lapos-lapos na bato, ayan. So buo yan dati kaso nag-slide. Ayan. Ito, paunti-unti na rin. Baka hindi na ito abutan ng taon, magsa-slide na rin yan. So dito yung cave na yan. Yan yung cave na pinapasukan namin pag umuulan. Ayan. Sa loob. Ito naman yung sinasabi nilang keyhole. Ito. Ayan. Tapos ito yung beach ng Nyokos. Ayan. Ito yung bagong gawa nila. Ang ganda ng beach. Talagang inayos nila. Ayan. Tapos marami na rin mga building dyan sa loob. Dati kasi puro gobat lang yan. So dinevelop talaga ng Nyokos yung beach. Ayan, may mga bisita na pumapasok dyan.
Ando. Ay. Magandang gabi mga kaspero. So kakauwi ko lang galing day dive. So ginabi kami. Basa pa yung buhok ko. Maraming salamat sa mga lagi sumusuporta dyan sa aking mga channel. Shout out sa inyo. And then sa simula kami alas 8 yata ng umaga hanggang hapon. Siguro umuwi kami mga 5 na bago dumilim. So wala talaga. Siguro dahil sa mga dumami na yung mga spero dito sa isla. And then marami din mga nagni-net fishing. So yung isda halos kuha na rin umilap. O kaya unti-unti nang nauubos. At yung nakita ko lang kanina ay yung isang wahoo. Kaso late ko na nakita. Medyo malayo na siya. Hindi ko na nahabol. And then yung isang barakuda na grupo, nakita ko rin. Si Master Danny, pumana ng isa. Kaso nakawala rin. Tapos ako rin pumana. Pinahabulan ko kahit malayo. So wala talaga. Hindi nabutan. So parang mayroon naman kaming nahuli na maliliit nga lang. So hindi ko na nabidyohan yun kasi naiinip ako kasi wala nga masyadong isda. So yung naiuwi ko lang 2 piraso, yung pang ulam lang talaga. So pasensya na kayo mga kaspero kung yun lang yung video natin ngayon. So babawi na lang tayo sa next day. Mag-harvest ulit tayo para meron tayong magandang video. And then sa mga nagpapa-shoutout pala, pasensya na po kayo, hindi ko po kayo may isa-isa sa shoutout. Ito na lang gagawin ko by next day, or magsiset ako ng time na magla-live ako. Then mag-comment na lang kayo para ma-shoutout ko kayong lahat-lahat. Sige, hanggang dyan lang mga kaspero. Sa ating mga kaspero dyan, dive safe kayong lagi. Good night.